Pero okay na yung pwesto ko. Okay, good evening. This is our live streaming on task training by Elsa. And before we start, I would like to say thank you to our subscribers and also good evening to everyone. No, sa mga taga Mindanao at saka sa Cebu, may gabi kaninyong tanan sa mga taga Visayas, mga Ilonggo natin na kababayan. Mayong gabi sa inyo tanan, sa mga kapampangan natin, Maip na Bengi Kekungan, and all the rest po, magandang gabi po sa inyong lahat. And for the week, this is our second day, yung Tuesday, tsaka ngayon our second day for our live streaming. And we will continue with our discussions with the value-added tax kasi hindi po natin natapos last time. No? Kunting-kunti lang yung na-discuss natin sa inyo. But as I told you, dadalhin ko pa rin sa inyo yung ating tax updates. No? Ang ganda ng tax updates natin ngayon. Kasi it's about the guidelines on the destruction of itong mga obsolete na inventory natin. No? Ang nagustuhan ko sa ngayon, during nawala na ako sa BIR, ang dami po mga laws, rules and regulations na very specific at hindi na siya kagaya nung time na ako ay isang examiner pa na parang nangangapa ka sa mga guidelines, no? So ngayon I'm so happy kasi hindi na mahirap i-implement yung isang procedural requirements, yung mga sistema na dapat ipatupad ngayon. Ang mga regulations ngayon very specific na madali siyang intindihin at madali din siyang i-implement, no? Kagaya nitong Revenue Memorandum Order number 21-2020 na dati wala to. So during my time, pag nag-distract kami ng mga obsolete goods, wala kaming masyadong guidelines. Ngayon, pati mga inventory listing, pati affidavit nandito na may mga standard format na. So, ang gagawin ng examiner, fill up na lang ng forms, no? So, mas madali siyang intindihin. Okay? Shout out. Ma'am, ang online natin, ma'am, nang nag-chat ngayon si Ma'am Rhea Soriano, ma'am. Lagi nag-share screen sa atin ng... So, okay. So, shout out to Ma'am Rhea Soriano. Ito, ma'am, may ano siya. May siya Okay. unang question, ma'am. Okay, sige po. Sabi niyo po, sa isa sa mga nauna niyong video, Opo. pwedeng sales book lang ang book of account sa mga branches ng business. Opo. Tapos yung head office na lang po ang hahawak ng Yes ibang po. books. Tama po. Ibig sabihin din po ba nito na pwede isa lang ang cash disbursement na gagawin? Yung expenses ng different branches, head Opo. office na may hawak ng Opo. cash disbursement book na lang po gagawa. Exactly po, exactly. Kasi, di ba sabi natin, since sales book na lang ang nandoon sa branch, lahat ng mga expenses, lahat ng mga cash disbursement natin, doon na i-record sa main office. On the ground na consolidated po kasi ang filing. No? So, ang dapat mag-file niyan ay ang head office kasi siya yung dapat magpa-file niyan sa BIR, hindi po ang branch. No? Kasi ang branch, ang nire-report lang ng branch, ang binabayaran lang na tax ng branch is the registration fee. No? In some other district, nire-require nila yung withholding. Pero ang magbabayad ng VAT, magbabayad ng income tax na annual, magpa-file ay ang head office. Kaya po yung lahat ng mga records natin on the expenses na doon sa regional office so that hindi sila mahirapan mag-consolidate ng inyong mga expenses. Palang po. Okay. Sige. So, shout out natin yung ating mga YouTubers, no, na nanonood sa atin at saka yung mga may questions. Ang sabi po natin sa inyo ngayon, our topic is about value-added tax, system of taxation, pero hindi lang naman questions tungkol po sa VAT ang ating sasagutin, no? Kung ano man yung mga ibibigay ninyo o kaya ituturunin ninyo na question sa atin, sasagutin din po natin sa abot na ating makakaya. At hindi lang po patungkol sa VAT, no? So kahit anong questions ninyo, kapagbigay tayo sa inyo ng idea, no? Nireview ko ulit yung ating BMBA nung last time
Kasi may mga amendments na kasi nung kapanahunan ko ang BMBA is sa ina-apply sa local, no, sa LGUs, sa City Hall. Ngayon nasa DTI na, no, so mga may nagbabago. And then I stand corrected doon sa BMBA na ang BMBA exempted lang po sa income, hindi po siya exempted sa percentage tax. May query noon si Ma'am Blossom Joy Lulasco as to yung Section 9 daw ng Republic Act na tungkol sa BMBA, yung exemption ng financing institutions pag nagbigay sila ng loan sa BMBA, registered enterprise, ang exemption po na yun ay para po yan sa financing institution, yung nagpautang, no? Yung nagpautang sa BMBA, exempted po sila sa percentage tax or sa gross receipt tax na binabayaran ng BMBA. So hindi po ang BMBA ang exempt, yung nagpautang po sa BMBA. Ma'am, may follow-up ma'am si Ma'am Rhea. Okay po. Kung consolidating yung expenses ng lahat ng branches Opo. sa tanong na kanina, or kailangan may tigi isang books of accounts required ng BIR ang dapat meron sa bawat branch. Yung tanong. Ay, yung cash receipt? Yung sa ano ma'am? Yung sa tanong niya kanina na... Hindi naman po nire-require ng BIR na bawat branch may cash disbursement book, no? Cash receipt book, yes. Kasi sales book din po yung cash receipt book eh. So, ang branch dapat mayroon kasi na-account yung sales sa branch at ino-consolidate yan sa head office. Tapos ma'am, shoutout po kay Sir Enrique Esmundo Jr. Sabi niya po, pa-shoutout po kay LB Espia. Okay. Sige. Shout out kay LB Espia from Wala siya, Gismondo. Hindi ma'am, si Sir Enrique Esmundo. Enrique Esmondo, yes. Yun yung pinapa-shoutout niya. Okay. Sige. So, good evening po sa inyong lahat. And tuloy lang po tayo. And our live streaming is up to 10 o'clock. So, kung may mga katanungan pa po kayo. So, magta-tax update po muna tayo bago tayo pumunta sa itong ating value added tax, no? Kasi sa value added tax naman, hindi naman lahat ng topic ay concern ng bawat isa, no? So mga specified or specific industry lang naman yung nagko-concern diyan. So ito kasi since tax update ito, so discuss natin sa inyo ngayon yung Revenue Memorandum Order Number 21-2020. Ito pong policies, guidance, and procedures po ng inspection, supervision, or distraction, disposal, and determination of deductible expense pertaining to inventory of goods, assets which have been declared as waste or obsolete. Iba po ito doon sa unang diniscuss natin na magbibigay tayo ng notice of loss doon sa mga goods or inventories natin na na-distract or na wala. Iba po ito, no? Ito naman waste or obsolete lang. Maybe na waste siya dahil na sira o na expire o kung ano man yung nangyari doon sa inventory. So ito po yung mga guidelines na dapat nating sundin, no? Ano ba itong ibig sabihin ng spoilage? Spoilage pertains to the condition of goods which become waste due to damage or impairment in quality caused by natural or other causes. So, na-spoiled ang goods, no? So, yung natural or other causes, siguro isa na dito yung halimbawa, pagkain niya, napanis, no? So, natural cause. Deterioration, nag-deteriorate siya. Ito yung mga sometimes mga equipments, machineries, na-deteriorate siya, especially sa sasakyan pag hindi mo nagamit, no? Kusa na lang din siya nasisira. Deterioration pertains to the condition wherein the goods have been determined to be waste due to damage or impairment in quality caused by corrosion, weakening, or disintegration, whether by natural or other causes. Ano naman po itong obsolescence? Condition wherein the goods are rendered useless
So, ibig sabihin, obsolete na, useless na, hindi na siya makakapagbigay ng purpose na dati meron siya. No? And outdated or have lost their value due to advances in technology, product innovation or development or change in consumer demand. So, yun po yung dahilan kung bakit siya naging obsolete. Expiration, ano naman po itong expiration? Pertains to the condition of consumable goods that have become unfit for consumption due to the termination or lapse of its predetermined useful life. So, nag-expire. No? Ano itong mga nag-expire? Yung mga tinapay, yung mga consumable goods, no? Nag-expire yan kasi pag nag-expire na, pwedeng malason ka na o hindi na pwedeng kainin. Virtual means is the mode of online communication through the use of technology available to both BIR and the taxpayer in witnessing the process of destruction or disposal. Okay, so virtual means, ibig sabihin online. Third party, a person recommended by the taxpayer who may either be a BIR accredited tax practitioner or external auditor subject to BIR approval to witness the process of destruction or disposal. Ito yung third party. Bakit kailangan may third party? Kasi to increase the reliability of the disposal. Kaya kailangan may third party, yung unbiased na third party para fair siya to both taxpayer and the government. Okay, so saan to ang application ng destruction and disposal? Saan daw to pinafile? Sa large taxpayer office kung large taxpayer ang taxpayer, or sa RDO kung saan nakaregister yung taxpayer, no? The application with complete documentary requirement shall be filed with the concerned office at least 7 days before the proposed schedule. During my time po kasi, ang ginagawa, magpa-file ng letter application ang taxpayer as to the request niya na i-condemn, sisirain na yung goods, no? Nagre-request siya sa BIR for an examiner to witness the condemnation of the goods. Ang ginagawa, i-receive yun ng BIR, tapos nilaraffle po yan sa examiner. And then, tinatawagan yung taxpayer, ini-schedule kung kailan pupuntahan. No? So, dito ngayon sa Revenue Memorandum Order 21-2020, ang sabi niya, within 7 days. No? So, may number of days na. Dati kasi wala. Before the proposed scheduled date of destruction or disposal of the inventories or equipment. No? So, yung application lang with complete documents shall be processed by the concerned office. Okay. Then, the BIR will inform the taxpayer within 5 days nang ma-receive na niya yung application. And then, ito, may mga attachment po itong Revenue Memorandum Circular na to as to the mga forms na dapat nating comply or i-fill up, no? So, ano yung mga policies and guidelines dito, no? So, in the event the destruction or disposal activity cannot be completed in 1 day, kasi usually 1 day lang po to eh. So, siguro kung sobrang dami na talaga ng obsolete materials at saka pertains to different location, halimbawa may mga branches, and then the obsolete goods is located in different branches. So, hindi siya pwedeng tapusin sa loob lang ng isang araw. No? So, depende na yan sa taxpayer at saka sa BIR to have a schedule na acceptable to both the taxpayer and the BIR officer. No? And then the date of the destruction shall be scheduled on regular working days. No? So, kailan daw siya schedule? Dapat regular working days so that naka-duty naman yung revenue officers assigned. Okay, so pagka daw hindi working day, dapat may approval pa from the BIR. Pa-approve na. Halimbawa, Saturday or Sunday. Kasi ang working days, Monday to Friday. So, pagka available lang yung taxpayer ng Saturday, Sunday, it needs prior approval with the BIR. Okay, so, valuation that will be used for the inventory or assets to be disposed or distracted shall be the actual cost. Remember, meron tayong accounting standards for the valuation of inventory, and that accounting standard
ngayon is the lower of cost or realizable value of the inventory. But for BIR purposes, ang accepted lang po na valuation ng inventory is at cost. Ano ibig sabihin yan? Kung magkano mo binili yung inventory. Hindi yung realizable value o kung magkano. At cost lang po. Kung magkano binili yung inventory. Okay. So, kung yung actual cost cannot be determined, ano yung dapat gawin? It should be determined, the valuation maintained and used by the taxpayer shall be adapted. Kasi halimbawa mix na yung inventory and then yung mga kung magkano niya binenta, binili, hindi na talaga niya ma-determine kasi halo-halo na yung inventory. So, kung ano daw yung inventory method adapted by the taxpayer shall be adopted. No? Kung fixed assets naman, the carrying value, book value shall be considered. Ano po itong carrying value? Ito yung pag nag-file tayo ng income tax return natin, merong lapsing schedule, nandoon yung net value carry over, nandoon yung disposition, nandoon yung addition ng assets, kasi sometimes in-increase yung value ng assets because pina-repair o pina-enhance yung physical appearance at saka yung performance ng machine. So, nagkaroon siya ng ibang value. No? So, the actual use or the carrying value, the actual value or the carrying value shall be considered kung ano yung ginagamit na inventory method ng taxpayer. Deduction of losses for income tax purposes arising from inventory destruction or disposal shall be allowed after witnessing in accordance with this order and issuance of the certificate of deductibility of goods, assets deducted and disposed. And then, ang BIR naman magbibigay ng certificate of deductibility within 5 days from the date of submission. Basta, complete documents po ang binigay ng taxpayer. So, in case the inventory or assets applied for disposal or for any reason or cost are replaced or substituted by its supplier, or the taxpayer shall become entitled to reimbursement for the partial or equivalent value thereof, and the insurance company. Okay? So, pagka ganun daw po ang sitwasyon, the claim for deductibility of the value thereof shall be denied. Bakit? Kasi ni-reimburse ng insurance company yung value ng inventory na nasira. So, hindi mo na pwede siyang i-claim as deduction sa income tax. Ano po bang purpose? Bakit ini-invite natin yung BIR upon destruction of the inventory and to determine also the valuation of the inventory? Ang purpose po niyan because i-claim po natin siya sa ating income tax return. No? So, sabi po dito, pagka ang loss of the inventory is being paid or reimbursed by the insurance company, binayaran siya ng insurance, hindi na pwedeng i-claim sa income tax. No? Kung may mga discrepancy discovered in the course of the evaluation and verification, it was determined that the taxpayer has already claimed the deductions for income tax purposes, no? The taxpayer shall be subjected to mandatory audit. Kasi binayaran na siya ng insurance, tapos nag-claim pa siya sa BIR, double claim, no? So, dalawa yung benefits niya for the obsolescence of the inventory, dapat isa lang. Okay, so the scrap or salvage value may be subsequently determined shall be declared as other income. Ano tong scrap or salvage value? Ito yung kahit sirang-sira na yung inventory, sirang-sira na yung machineries and equipments, pero meron ka pa ring portion na pwede mo pang ibenta or meron pa siyang value. Kagaya halimbawa ng mga sirang-sira na mga machineries and equipments, pero marami siyang bakal. May mga tawag dito yung ibang minerals na mahal, no? Nandiyan sa kanya as parts. So, pwede pa mabenta yun, no? Kahit na yung mga salvage value, yung mga scrap value, no? Pinapakilo pa yan, binibenta. So, in that case, kung magkano man yung gain ng taxpayer doon sa
sira na inventory, that should be reported as other income. Okay, so destruction, disposal of goods, products, articles subject to excise tax shall be witnessed, validated by the authorized bearer official from the excise tax division of the large taxpayer. No, ito yung mga subject sa excise tax kasi iba pa yung excise tax, iba pa po yung value added tax. So, ang isang manufactured product, aside from meron siyang excise tax, meron pa siyang value added tax. So, dalawa ang binabayaran sa isang product. Dalawang klase ng taxes ng business tax. No? Okay. So, paano ginagawa yung procedure dito? So, ang taxpayer, magpa-file siya ng sworn declaration of goods, assets as waste or obsolete goods, Annex D. Papakita natin sa inyo mamaya yung Annex D. And then, the taxpayer represents that he is the lawful owner of the certain goods that were produced or acquired for value but were nevertheless damaged or rendered. So, anong ibig sabihin dito? There is no doubtful ownership of the goods para maklaim mo siya na damage yung goods mo at ikaw talaga may-ari. No? Kasi baka consigned lang yan, no? Hindi naman ikaw may-ari but you claim na loss mo. So, the taxpayer intends to effect the destruction thereof on a particular date at a specific location. No? So, usually saan to? Kung halimbawa mga factory, usually nasa compound to ng factory. No? But I have an experience na nakapag-distract ako ng mga expired na gamot na pang-vaccine na sa mga yung mga veterinary products. Dinala namin siya sa malayo, doon pa namin dinistract sa Tay Rizal kasi ano pala yun, delikado sa mga hayop. So hindi mo basta-basta ma-dispose lang kahit saan, no? So may specific location, no? Doon pa lang sa request ng taxpayer, may specific location na siya. Doon sa malayo, akyat pa kami sa bundok and then binaon sa lupa, no? Para wala talagang ma-damage because of the disposal. Lalo na itong mga lason, hindi yan basta-basta dinidispose. No? So, list of goods, assets for destruction or disposal, Annex E, list of machineries, equipment for destruction, pati mga machineries na talagang hindi na kailangan. Kasi, bakit pinapadistract yan? Kasi usually, bablat na lang or malaki yung equipments mo, dapat na i-write off kasi hindi na pakinabangan. So, letter of intent that is considering to avail the services of third party as witness in the process of destruction. So, sino tong third party na pwedeng witness? Pwedeng accredited tax agent, pwedeng external auditor. No, siyempre yung tao na third party na nakakaintindi as to the costing or valuation ng inventory. And then, ano pa yung kailangan na dokumento? Inventory list of goods duly received by the BIR. No? So, anong dapat? Ito wala na dito sa regulations, no? Pero explain ko na lang sa inyo. The inventory list of goods na ipa-condemn ninyo, dapat nandyan sa inventory list that you have submitted to the BIR. At kailan po ba nagpapa-receive ng inventory sa BIR? Every January 31 of the year. Oh, may mga YouTubers tayo na nag-request na, ma'am, pwede ba mag-video ka tungkol sa inventory, no? So, ito na po yun. Ano ba yung dapat yung list of inventories natin? Sa list of inventory natin, simple lang naman po yung requirements natin doon. Ano yung nakalagay doon? The quantity, and then the amount, kung magkano, the price, and then the total amount. Yun lang po yung mga pinaka importante na information na dapat ilagay ninyo sa inyong inventory, no? So, yun yung pinaka-importante doon, the quantity, the unit price, and then the amount. No? So, kung halimbawa, nag-request tayo na, ito yung sabi ko sa inyo, na i-relate natin doon sa inventory requirements ng BIR na pinapasa natin sa every January 31 of the year. So, dapat yung inventory na pinapadistract natin, naka-declare doon. Kasi kung wala, baka ma-question pa. No?
So, supporting documents to prove the reasons uh, for the cause of the distraction. So, bakit ba pinadistract yan? Obsolete na siya, spoiled, or whatever. No? And then other documents to prove the correctness of the value of the goods, assets to be destroyed or disposed. Ano example dito? Pwede siyang resibo. Kasi di ba sabi natin acquisition cost? So, pwedeng resibo kung magkano mo siya binili. Okay. So, arrange the inventory or assets in a manner that will facilitate easy identification and counting. Kasi, hindi lang naman to basta-basta pagkakita mo ng goods, i-distract mo na lang. Siyempre, i-identify mo pa ng examiner yung goods na i-distract niya. So, kung halimbawa, mga goods yan na may serial number, so hanapin pa yan ng examiner yung serial number so that to ascertain that it's really the inventory na ni-request ng taxpayer, yun talaga yung pinadistract, no? I have an experience on this na nag-distract kami ng mga cash register machine kasi hindi na talaga magamit or sira na ng taxpayer, no? So, i-identify mo talaga, ano yun, the brand of the machine, and then the serial number. Why? In order to ascertain na yun talaga yung machine na yun, yun ang sinira mo. Ensure the following procedures are observed in case the taxpayer is authorized to have the distraction or disposal witnessed by the BIR representative, no? Isa na dito yung physical witnessing or virtual means by a third party. Since online na po tayo, dito sa regulations na to, Revenue Memorandum Order number 21-2020, meron na silang tinatawag na virtual method. So, ano yung virtual method or virtual means? Online. So, paano ka mag-distract online? Siguro, magwi-witness na lang yung examiner, but ang magdi-distract talaga ang taxpayer. So, anong gagawin ng examiner kung virtual ito? Ang sabi dito, magwi-witness ka. So, ipa-account mo in online. Ipa-account mo yung mga serial number, ipa-account mo kung ilang peraso, no? Okay, so the taxpayer is required to submit documents to the concerned buyer office where the principal place of business is registered. Ano yon? Duly accomplished and notarized sworn declaration of assets disposal. List and description of inventory or assets distracted or disposed. Valuation. Taxable year the assets were recognized or acquired. No? Photograph of the asset before, during, and after the distraction. No? So, pag nag-distract kami, noon may dala-dala kami mga camera. No? Pati yung nagdi-distract, pinipicturan din para malaman na nandoon talaga siya during the distraction. For distraction disposal, witnessed by third party, a video footage of the activity before, during, and after shall be submitted in MP4 format. Bakit MP4 format? Kasi ipi-play mo, mamaya kung ano yung ginamit niya na format, hindi mabuksan. No? So, MP4. Acceptable to the BR and bearing the front page of a newspaper of national circulation as evidence of the actual date of the said activity. No? So, ito yung sinasabi ko na maganda na yung regulations na ngayon kasi very specific na, tsaka pati yung procedure nandyan na. So, mas madali na lang siyang sundin at i-implement, i-administer. Sworn declaration together with the video, photo files, and the latest audited financial statement shall be filed with the concerned BIR office where the principal place of business is registered within 3 days after the completion of actual distraction. No? So, yun yung mga requirement. Ano pa? Video and photograph files shall be submitted in any acceptable storage devices. Pwedeng DVD, pwedeng USB, or memory stick, and duly accomplished and notarized sworn declaration, no? Annex F. Executed by the third party who under the penalty of perjury witness the process. So, pati yung third party witness that can be accredited tax agent or internal audit or external auditor, meron din po siyang pipirmahan na sworn declaration as to the accuracy of the quantity of the items, no, na distract.
So, coordinate and assist the duly authorized buyer representative in the verification of the value of the goods, assets, equipment. So, ano tong verification ng value of the goods? Ito na yung magkano natin na purchase, no? So, kung overlapping na yung mga inventory natin, naghalo-halo na, mahirap na siyang i-identify isa-isa. So, dapat tulungan yung buyer representative para magpadali po yung trabaho. So, submit all required documents, including the report of the third party certifying therein that the procedures under these regulations na have been followed. No? Okay, so itong iba dito, trabaho na po to ng internal sa BIR, kung anong gagawin ng RDO, kung anong gagawin ng large taxpayer. So, hindi na po natin concern to, hindi ko na siya i-discuss sa inyo, no? Siguro, ang i-discuss ko na lang sa inyo yung mga annexes, no? So, punta tayo sa annex. Ano yung unang annex, Hari? Ano ito? Annex A? Application for inventory assets. Sige. Hanapin ko lang kasi meron din ako dito eh. Okay, so yan yung letter A. So, our letter A is the application for inventory, assets, destruction, or disposal. No? So, anong nakalagay dito? The name of the taxpayer or the applicant. And then the tax identification number. We have the registered address of the head office. So, remember that the head office ang nakalagay dito. Bakit po kaya head office, hindi branch? Kahit nasa branch yung inventory nyo for destruction, bakit nakalagay dito ang head office pa rin? Kasi, ang head office ang mag-claim nito. Dahil sabi ko nga sa inyo kanina, doon sa question ni, sino yung nag-question na, Alvin? Si Ma'am Rhea Soriano. Ma'am Rhea Soriano, na head office po talaga ang nagko-consolidate lahat ng mga report. So, dito pa lang sa application for inventory disposal, nakalagay talaga yung registered address. And then, follows the place of destruction, disposal of goods. So, itong place of destruction can be your branch office kung nasaan talaga yung inventory. Proposed date of destruction, and then the goods, assets to be destroyed or disposed. Nakalagay dito, no? So, use additional paper if necessary kung marami. And then, ano yung mga document that should be attached? The sworn declaration of goods, assets as waste or obsolete. And then, yung list of goods, assets for destruction, disposal, or list of machineries, equipment for destruction or disposal. And then, the letter of intent to appoint, nominate third-party witnesses, name, if applicable. O, kita nyo? May letter of intent pa kung may third-party witness. And then, the inventory list of goods duly received by the BIR. Yes, ito na yung sinasabi ko sa inyo. And then, the supporting documents to prove the reason stated in this application as to the cost for the destruction or disposal. Ano yung mga supporting documents na yan? Halimbawa, nag-expire na yung mga gamot natin, expire na. So, pakita natin, ano yun, yung lot number, kung kailan siya ginawa, kailan siya na manufacture, at kailan siya mag-i-expired. So, yun yung mga supporting documents natin. No? Other documents to prove the correctness of the value of the goods, assets to be destroyed and disposed. So, yung example ko dito is the receipt, kung magkano mo siya binili. No? Pag sale of goods yan, so, ang gagamitin natin is the sales invoice. So, anong information meron dito? The point person, the contact number, the email address. And then, we have the applicant, signature over printed name, and then the designation or the position. Of course, the designation and position, sino yung authorized ng company. No? And then, yung portion sa baba is to be filled up by the BAR. Okay? So, our next annex is the Annex B, authorization to witness the conduct of destruction or disposal. No? So, that is self-explanatory. And then, we have the Annex C, certification of deductibility of goods, assets, destructed, or disposed. Oh. Okay, so ito na yung certificate. Sino ang pipirma na dito? The Assistant Commissioner na Large Taxpayer or the RDO.
And then we have the, ano yung sunod natin na, Hari? C1, no? Certificate of deductibility of goods assets. Actual goods, no? The actual cost, no? So parang same lang sila doon sa C, pero ang nakalagay dito sa C1 may inventory valuation other than actual cost. Kasi yung sa C, actual cost. Dito, other than actual cost. Okay. Yung next, Annex D. D, Ako. ano siya? Sworn declaration. Sworn declaration of goods, assets as waste or obsolete. Sino naman ang pipirma dito? The taxpayer or the authorized representative. No? So ano tong sworn declaration of goods, assets as waste or obsolete? Sino tong gagawa nito? The authorized representative of the company or of the taxpayer. Ano nakalagay dito? I. Position. Tapos company name, business address. O ano sabi niya? Absolute owner of the goods listed in Annex A1. So dapat yung goods na kiniklaim niya, walang ibang nagkiklaim ng ownership. Sa kanya talaga. And then number 2, I have been duly authorized by to execute this sworn statement in its behalf. Dapat may authority siya, no? Kasi baka mamaya hindi naman siya authorized, no? Magkakaroon pa ng problema. So that the goods valued at as listed in Annex E1 have been considered as waste or obsolete, no? And then number 4, said goods are intended to be destroyed, disposed by way of, anong mode of destruction? Kasi pwedeng sunugin, pwedeng ilibing, pwedeng, iba kasi ang mode of destruction, no? Pwedeng ibenta na at a lower cost or may salvage value. So, depende. The loss in the value of these goods arising from eventual destruction of the same is not subject to subsequent replacement or payment by supplier. Ito na yung sabi ko na sa inyo, na pagka babayaran pa yan ng insurance company, hindi yan pwede na i-claim as obsolete or for inventory destruction. Why? Kasi hindi nyo na yan pwedeng claim sa deduction nyo sa income tax. No? The method of inventory employed by the company is ilagay nyo kung ano yung method of inventory valuation nyo. No? So, is signed by the authorized representative. And we have the, anong sunod, Hari? E. Ito yung list of goods, assets for destruction or disposal. Ito pwede nyo na din itong sundan, ha? This is the inventory or code number, the description, the quantity, the unit of measure, the unit cost, the amount, and the reasons. Tingnan nyo po sa mga computerized accounting system na meron silang, yung inventory nila is computerized. So, madali lang po itong i-trace. Kasi, kaya nga tingnan nyo, nanghihingi ang listing ng code number. So, madali lang po siyang hanapin. And then we have the E1, the list of machineries, equipment for destruction or disposal. Ano naman yung information na kailangan? The serial number, the description, acquisition date, acquisition cost, accumulated depreciation, net book value, and the results. Bakit importante yung acquisition cost, accumulated depreciation, and the net book value? Siyempre, because you were given already allowance for depreciation, no? So, kung fully depreciated na yung machineries nyo, wala ng value, no? Kasi na-claim nyo na lahat. And then the sworn declaration of asset disposal. Sino ang pipirma dito? The president or authorized representative, no? Okay. So, ito na yon. Yung number, description, quantity, unit value, total value, and then the year acquired, no? So, ano nakalagay dito sa sworn declaration of assets or disposal? I, yung person. Number 1, ano yung sinasabi niya? I am the name of the company, tapos yung position niya, with principal address at the company is engaged in, ano yung line of business?
existing under the with VAT or non-VAT registration TIN, tax identification number, that on the date the company conducted the asset inventory destruction at kung saan yan. And then nakalagay yung kung ano yung mga assets that has been distracted. So may number, description, quantity, unit value, total value, and the year acquired. The total value of assets distracted disposed is ito na yung amount na value. So aside from may report yung examiner later on, dito sa report na to, meron pa ring sworn declaration yung authorized representative as to the value of the inventory that has been distracted. No? So assets enumerated in the list of assets to be destroyed are the same as the assets or inventory shown and destroyed in the photos and videos being submitted. No? May picture, may video. Ano po yung purpose ng picture and the video? Kasi sometimes kung may picture ka, the picture will say it all, no? Parang secondary na lang yung words. Kasi pag pinakita mo na yung ang dami mong ma-assess, ang daming conclusion that you will derive out of the picture na yun ang pinaka-evidence or proof mo, no? As to the marami ba yung inventory na distract, no? Ano yung hitsura? So makikita mo lahat yan dun sa picture. Any misrepresentation herein and in case of violation of existing rules and regulations, I hereby undertake to face any legal sanctions. Bakit? Kasi po, itong declaration ng asset disposal, kung magkano man yung amount that will be approved, this will be deducted in your income tax return. Napakalaking, kung malaki yung amount ng inventory that has been distracted, yan din yung magiging effect nun sa income ng taxpayer na napakalaki din ng kabawasan dun sa tax na ibabayad. Kaya careful na din po ang BIR tungkol dito so that hindi naman mawala yung income na dapat mapasok sa gobyerno and then hindi siya mababayaran because of this inventory distraction. No? This is one way of lowering the taxes of the taxpayer, itong mga distraction po ng inventory. Okay? May question? Wala pa pero shoutout po kay Sir Jeff Mark Fernandez at Joey or Joy de Viver. Watching daw po from Zambales sa si Sir Jeff Mark Fernandez from Cavite. Wow! So, good evening po sa mga taga Zambales at saka sa taga Cavite. No? Shout out po sa inyo ng mga YouTubers. And thank you for watching. No? So, wala silang question. Wala pa po. Sige lang, tuloy. Oo, tuloy lang tayo kasi yun yung ating tax update. Yun po yung tax update natin when it comes to sabi natin, every time na may online streaming tayo, hindi lang discussion dun sa topic ang ibibigay natin sa inyo. Kasama na rin po na ibibigay natin sa inyo yung tax update, no? So, yun na yung tax update natin, yung distraction. At meron pa akong isa yung sa ATRIG, no? Yung authority to release imported goods. Ano po itong ATRIG? Ano po itong ATRIG? Authority to release goods, imported goods, no? ATRIG. Authority to release imported goods. Ano ito? Binabayaran po ito na advance na VAT sa bago i-release yung imported goods, no? Dumadaan yan sa Bureau of Customs. So, anong bago dito? Revenue Memorandum Order number 23-2020. Bakit nagkaroon tayo ng ganitong memorandum order? Kasi nag-increase po tayo o nagdagdag tayo ng exemption. Ano yung binigyan natin ng exemption? Ito yung mga gamot for diabetes, high cholesterol, and hypertension beginning January 27 of 2020. Binigyan ng exemptions itong mga gamot na to, hindi na sila subject to value added tax. And as you know, yung value added tax natin on imported goods, kinokolekta po yan ng Bureau of Customs. So nagkakaroon ng clarification yung BIR kung anong gagawin since itong mga goods na to in-exempt na ng BIR. So definitely hindi na to kukolektahin yung advance VAT sa kanila, no?
And then comes January 1 of 2023, may mga gamot na naman na i-exempt. But right now, hindi pa sila exempt, no? Sa 2023 pa, January 1. Anong mga gamot na to? For cancer, mental illness, tuberculosis, and kidney disease beginning January 1, 2023. No? So, na-exempt na. Baka marami nang may mental illness at the time, no? Tuberculosis and kidney diseases. Ito marami na to ngayon eh. Although curable na tong tuberculosis. No? Kasi dati talagang deadly yan, no? Pag may TB ka, parang wala ka ng pag-asa. No? Ngayon, marami ng gamot sa tuberculosis. Okay. So, sino na ngayon ano na ngayon ang bago dito sa ATRIG na to? Ang sabi po dito, ang nag-i-issue ng authority to release imported goods is Revenue District Office number 33. Ito yung Intramuros, Ermita, Malate of Region 6, Manila. Ito po yung BIR na nakakasakop or nag-i-issue ng authority to release imported goods, no? So siya pa rin ang nag-i-issue hanggang ngayon, but it should follow also the procedure, itong lumang procedure natin under RMO number 35-2002, siya pa rin ang mag-i-issue. Pero ang in-update nitong memorandum order na to ay yung mga application ng manufacturers, distributors, wholesalers, and retailers of drugs and medicines. Ito yung mga nagbebenta nung mga gamot na pang gamot dito sa ngayon, diabetes, high cholesterol, and hypertension. Pero pagdating ng 2023, kasama na yung mga gamot sa cancer, mental illness, tuberculosis, and kidney diseases. No? Okay, so yun lang po yung dalawa nating tax update. At babalik tayo sa BAT. Pasingit Okay. may question po, isa Okay. lang. From Jo Marie de la Paz po. Okay. Paano po i-account yung mga contractual workers kapag construction yung business? Per kontrata po yung work nila. Salamat Okay. po. God bless. Okay, thank you for that question. Although, ang dami ko na pong question dyan na nasagot ko tungkol dyan. At may experience na din po ako na yung isang contractor natin. Sa toong buhay, namatay na siya ngayon, no? Pero yung kaso niya sa labor, hindi pa rin namatay. No? Nandyan pa rin. Kasi sinisingil pa rin ng mga ears niya, ng mga complainant, yung mga ears nung namatay na contractor. No? Kasi same problem po dyan sa concern nyo. Paano ina-account yung mga contractual na laborer sa construction company? Ang mga contractual po na laborer, since yung ating regular na business is construction, although yung kontrata natin may fixed period lang yan. Excuse me. Dali lang. Okay. So, although may fixed period lang po yung term ng ating mga nagtatrabaho sa construction, but since itong business ng contractor, the regular business niya talaga is construction. So, kahit fixed period lang yung trabaho niya, yung mga empleyado na hinire niya, kahit casual lang yan, empleyado niya pa rin yan at dapat niya ibigay yung mga benepisyo. Ano yung mga benepisyo? Doon sa short term lang nila na pagtrabaho, dapat ibigay nung contractor yung benepisyo ng mga laborers na hinire niya. Ang gagawin ng contractor, pag-hire pa lang niya ng mga contractual worker na yan, may list na siya na sinabit sa labor, no? Informing the labor na itong mga casual worker na to, in-employ ko sila from, halimbawa 6 months, from January to June 2020. So, hinire ko sila. After that, wala na kasi fixed period lang, tapos na yung kontrata. So, dapat in-inform ang labor. After the expiration of the hiring contract with that casual laborer, dapat nag-report ka na naman ulit sa labor na itong mga casual labor na hinire ko are already terminated, no?
para hindi magtuloy-tuloy yung kanilang benefits na sisingilin sa inyo. Kasi kung hindi nyo in-inform yung labor, and then here comes now itong mga casual laborer na to. Halimbawa, nag-umpisa sila sa inyo ng 2016. Pag sila na yung magreklamo sa labor, walang interruption yan. Sisingilin nila kayo ng benefits ninyo 2016 up to the present, no? 2020. So, 4 years. Samantalang kung ni-report nyo sila upon hiring and upon expiration of their contract, yung time lang na nagtrabaho sila, yun lang ibibigay ninyo na benefits. Hindi kayo sisingilin doon sa mga period na hindi sila nagtrabaho sa inyo. No? So, hahaba na lang yung time ng benefits na i-claim nila kung hindi kayo nag-report sa labor. So, very important po yung reporting sa labor pagdating sa contractual workers. Ito ma'am, may bagong question mo. Pero, shoutout ko muna po si Andromeda Valle. Sabi niya po, laking tulong po ng mga videos nyo. Sobrang thank you po at salamat sa laging pagsagot sa mga questions ko before. Keep safe po. Thank you din po. Thank you din. Kasi pagka nakita ko na may notification yan, answer ka agad. Oh, basta na ano lang. Tapos si Ma'am Caron G. Good evening po sa lahat watching from La Union. Good evening po sa Parang mga taga La Union. Ano, may pinaprocess ako ngayon dito na state tax availment of yung amnesty, no? Taga La Union yun sa La Union. Saan ngayon hari? Sa Aringay at saka Rosario. 'Di ba? So dalawa. Samara, Subusob at saka Camp 1, no? So, yun. Kaya hinahanap pa namin yung zonal value kanina. No? Magandang lugar, magandang mga beaches diyan sa La Union. Ito ma'am, question po ni Ma'am Alona Villa Flores. Okay. What cost shall be recorded in the books of the importer? What Cost shall be recorded in the books of the importer, ma'am. Kung ano po yung total cost po. Kasi kung ano yung basis noong customs duties natin, pati yung customs duties, yun po yung kasama. Nandiyan naman po yan sa resibo ninyo, no? Pag nagbayad kayo sa customs. Pero yung sabi nyo, what costs are included, kasama pa rin po yung mga additional cost ninyo. Halimbawa, yung delivery charges, halimbawa, nagbayad pa kayo ng broker, kasama pa din po yan sa cost na isama ninyo sa cost ng inventory. Yun pa lang ma'am, shoutout ko na rin po si Sir John Derek Bajao. Good evening sa lahat. Very informative ang topics. God bless us all. Hindi niya sinabi kung saan siya. Walang sinabi kung taga saan. Pero shoutout natin yung bumili ng transfer pricing book natin, yung taga Makati. Ano nga pangalan nun? Wala akong hindi nabigay sa atin. Kunin mo doon sa kanila, hari. No? Ano yun, transfer pricing book, may bumili po. Na-deliver na namin through Lalamove. Nagbayad na nga eh. Nagbayad na siya. No? Shout out po natin. Thank you. At saka doon sa mga gusto pa po na bumili ng book namin, 500 plus, sa inyo na po yung sa inyo na yung ito po yung sample ng transfer pricing book natin. Sa inyo na po yung delivery charges, no? This is 500 pesos. Ano po matutunan na ninyo dito? Kaya namin to pinopromote ngayon sa inyo dahil meron ng directive or regulations ang BAR as to the revenue regulations na related party transactions under Philippine Accounting Standards 24, no? Actually, yun yung related party transactions. Yun po yung tinatawag na transfer pricing po sa international taxation. Dito sa atin, since hindi natin ginagamit yung word na transfer pricing, but to tell you, our transfer pricing law is the Section 50 of the National Internal Revenue Code. Ano po itong Section 50 of the International Revenue Code? Ito po yung power ng commissioner na pwede niyang i-distribute, i-allocate ang income and expenses ng isang company
kung makita niya na ginagawa lang to in order to avoid the payment of taxes, no? Yan po yung related parties ang gumagawa ng iba-ibang company, tapos tina-transfer yung goods and services pero hindi proper yung pricing, no? At sa ang mga disclosures niyan sinasabi doon sa Philippine Accounting Standards number 24. So yun po yung binigyan na din ng regulations ng BIR kung papaano. So there are 3 pages on the BIR form na 1709. Doon natin lagyan ng explanations yung mga related party transactions natin. And it is being explained in this book, no? Transfer pricing. Tapos ma'am, may question po ulit si Sir Joe Marie de la Paz. Ma'am Elsa, another question po. Sige Yung po. head office po have its own books, while yung branch po is walang book na ibinigay sa amin yung bookkeeper na nag-asikaso. Paano Okay. po Sige, binawi sige. na nga po namin yung libro para Okay. yun lang yung problema Okay. niya. So, ang ginagawa siguro po ng bookkeeper or ng office ninyo, kinukuha lang nila yung daily sales, pero sila na ang nagre-record doon sa head office. Kaso lang, magkakaproblema kayo dyan pag nagkaroon na ng tax mapping. Sigurado kayo ma-penalty. No? Pag walang registered na sales book ang branch. Why? Kasi ano po ba yung bookkeeping regulations natin? Our bookkeeping regulation requires that the sale for the day should be recorded not later than 12 o'clock the following day. So, paano kayo makapag-record kung yung libro ninyo nandoon sa head office? And aside from that, yung sales na dapat meron kayo, yung libro, doon talaga ninyo yan nakalagay sa inyong place of business, no? So, pag nagkaroon ng tax mapping, magdo-door to door yung mga examiner sa inyo, sigurado po kayo na ma-penalty, no? Kasi hahanapan kayo ng libro, saka hahanapan ng resibo yung inyong hahanapan ng resibo po yung inyong branch, no? Kasi you are doing sales, no? May mga activities kayo na nagbebenta kayo sa inyong branch. Pero mo bumili ng Madiji Jan Imbola, no? So, shout out po. Ito po yung bumili ng ating book. Madiji Jan Bola. So, na-receive na kasi nagbayad na din siya, ano, sa Makati po. Tapos may follow-up po. Paano po i-account yung branch transactions? Does it need to have its own books po? Yes po. Or pwede na po head office books? Hindi po pwede na head office book lang po. Kasi, especially kung manual kayo, kasi kung manual kayo, dapat merong talaga yung sales book sa branch nyo. Kung computerized accounting system naman, since online, pwedeng sa head office na yung main, pero dapat computerized na din yung branches, no? So, dapat po talaga merong sales book ang branch. Tapos ma'am, from Ma'am Alona Villa Flores ulit ma'am. Mas lower yung amount paid by importer sa pag-purchase ng goods, but Bureau of Customs charges high VAT amount because of tariff codes. Yes po. Yes po. Bakit daw? So kasama po 'yan sa total value ng inventory nyo. Yung ating tariff po, that is regulated naman ng at par naman tayo sa mga charges po ng worldwide, no? So, hindi kasi tayo pwede na magkaroon ng sarili natin sa world na charges, dapat at par tayo, no? Meron tayong rules na ganun sa international. So, kung anong klaseng product 'yan, meron na pong tariff na dapat nating bayaran. So, sila po ang Bureau of Customs ang nag-administer at ang Bureau of Customs din po ang nagde-determine kung magkano yung i-charge nila, especially dun sa mga goods na luxury items or whatever. Kasi may mga matataas talaga po na charges ang tariff natin depending on the kind of goods. Kasi may mga restrictions yan no?
Especially kung yung goods mo dinidiscourage na ayaw talaga ipasok dito sa Pilipinas pero pinayagan. So ang gagawin ng gobyerno, tataasan nila ngayon yung mga charges para mas mahal siya to discourage entry of that goods. Ma'am, pwede daw po bang pick upin yung libro dito? Yes po, Pwede po pwede. ba? Pwede kung malapit lang kayo, no? So kung malapit lang kayo, pwede na. Sige po. Send namin yung address po. Okay. Yung pa lang, ma'am. Oo. Sige. Nagtatanong. Okay. So, tuloy po tayo sa discussion natin on balik na tayo, Hari, tapos na tayo nung nakaraan. Dito na tayo sa Zero Rated Sale of Services. Tama ba? Yes po. Okay. Sige. So, section
Galin mo na yung PowerPoint na yan. Wala pa rin. Puro wala. Ano wala? Kadami mo ng pindot. Wala. Wala. Hmm. Wala. Wala na. Hmm. Okay na. Okay na? Tutulog tayo nito. Okay, Okay. nag-chat na po sila. Okay na po. Pasensya na po. Biglang sa parang Hmm. anong nilipat ko sa parang Okay, so naririnig na uli. Okay, so nawala yung ang audio. No? So balik po tayo sa zero rated sale of services, no? So what is the next kind of services na zero rated pa rin? Ibig sabihin ng zero rated, may input tax pero walang output, no? So ano to? Advantage ito sa taxpayer. And these are business activities that are encouraged by the government, kaya nga binibigyan po ng incentive. Anong incentive dito? Wala kang mabayad na VAT, yung binayad mong VAT, i-refund pa sa'yo. No? So ito yung ibig sabihin dito sa zero rated sale na to. No? So anong isa pang kind of services na zero rated? Services other than processing, manufacturing, or repacking rendered to a person engaged in business conducted outside the Philippines, or to a non-resident person not engaged in business who is outside the Philippines when the services are performed. No? The consideration for which is paid for in acceptable foreign currency and accounted for in accordance with the rules and regulations of the BSP. No? So, hindi nawawala talaga yung foreign currency and then accounted for in accordance with the regulations of the BSP. Why? Because that makes it zero-rated. Kasi, kahit na ginawa mo yung same kind of services, kung ang payment niya hindi naman acceptable foreign currency at saka hindi rin dumaan sa BSP, then hindi siya zero-rated. Yeah. Other kind of service rendered to person or entities whose exemption under the special laws or international agreement the Philippines is a signatory, subject the supply of such services to 0%. No? So, kung ano man yung may exemption ng person or entities, zero rate siya dito sa atin. No? Basta ang Pilipinas is a signatory to that agreement. Number 4, services rendered to persons engaged in international shipping or air transport operation, including leases of property for use thereof, provided that these services shall be exclusively for international shipping or air transport operations. So, anong sabi dito? Na-explain na natin ito dun sa mga bumili ng supply ng fuel dito. No? Ito naman, services na rendered to persons engaged in international shipping or air transport. So, services ito. No? Provided that these services shall be exclusively for international shipping or air transport operations. Kasi, kung halimbawa meron siyang shipping or air transport operation within the Philippines, itong services rendered magiging subject na sa VAT. No? So, exclusively or dapat talaga international shipping lang or air transport. Okay, so services referred shall not pertain to those made to common carriers by air and sea relative to the transport of passenger or cargos na dito lang sa Pilipinas, no? Kasi magiging subject nga siya sa 12% VAT. Ano pa? Yung zero-rated sale of services performed by subcontractors and or contractors in processing, converting, or manufacturing goods for an enterprise whose export sales exceed 70% of the total annual production.
Okay? Pagka 70% yung production ng isang company is being exported. So, pag ikaw ay subcontractor, zero rated kasi considered export oriented ang binentahan mo na yung serbisyo. Okay. Transport of passengers and cargo by domestic air or sea vessels from Philippines to foreign country, no? So pagka naman ang passenger tinransport mo, dinala mo sa ibang bansa, zero rated pa rin, no? Kasi parang export din siya ng services. Pero kung dito siya sa loob ng Pilipinas nangyari, then magiging subject siya sa 3% na common carrier tax. No? Sale of power or fuel generated through renewable sources of energy. Bakit ito binigyan? Kasi ini-encourage po to, ano to? From biomass, solar, wind, hydropower, geothermal, and steam, ocean energy, and other emerging sources using technologies. Ito yung mga green technologies na wala tong pollution na dinadala. So, binibigyan sila ng zero rated pag dito ka bumili. Provided, however, that zero rating shall apply strictly to the sale of power or fuel generated through renewable sources of energy and shall not extend to the sale of services related to the maintenance or operation of plants generating said power. So, sale lang ng power. Pero pagka maintenance na, services na, subject. Okay. Sige. Ito, yung establishment implementation ng enhanced VAT natin kasi inaayos pa to ng gobyerno natin ngayon, and then affected po tayo sa pandemic kaya may bagong regulations tayo dito as to the deadline ng application, no? So escape natin yan kasi may ibang regulations na dyan na binigay ang BIR, no? Then, dito po tayo sa VAT exempt transactions. May question na ba bago tayo pumunta sa exempt transactions? Wala pa po ma'am, pero shoutout lang po kay Remy Adarme. Na. Tapos ma'am, si Sir Jonathan Nolasco. Naka, Good evening. Shout out kay Sir Jonathan Nolasco ha, as always, no? Na-answer ko na yung question ni Ma'am Joy, no? Blossom Joy Nolasco na about the exemption nung BMBE na financing company, no? Yung mga nagpa-finance ng BMBE, exempt po sila sa gross receipt tax. Pero hindi yung BMBE ang exempt. Ang exempt yung nagpautang sa BMBE. No, yun kasi yung isang benefits na binigay sa kanila yung gobyerno. Basta nagpautang sila, nag-invest sila sa BMBE, hindi sila magbabayad, exempted sila sa gross receipt tax. Okay na? yun lang ma'am. Okay po, wala na po ulit. Okay. Ano question? So, punta na po tayo sa VAT exempt transactions natin. No? What are these VAT exempt transactions? Actually, noon pa man, nung nag-umpisa yung VAT sa Pilipinas noong 1988, may mga items na hindi na sinubject sa VAT. Ano yung mga hindi na subject sa VAT kahit noon pa? Ito yung mga agricultural products natin in their original state. O hindi talaga yan nasa subject sa VAT. Kaya nga, may mga tumatawad dyan kasi
itong mga agricultural products, pag binili mo pa sila sa palengke, especially sa mga restaurant, itong crabs daw, pag binili mo, nabuhay pa, wala nang VAT. Pero pag niluto mo na, nilagyan mo na ng mga sangkap and then binenta mo, may VAT na, no? Sa mga restaurant. So, ganun po talaga kasi exempted sila in their original state, no? Wag lang natin silang i-process na matindi dahil pagka mga simple drying lang, consider pa rin original state, so wala pa rin VAT, no? Okay, so ano itong mga exempt transactions under the value added tax? Ibig sabihin ng exempt transactions, wala po silang output, wala ring input. Kasi iba ito sa zero rated sale. Yung zero rated sale, walang output pero may input. Itong VAT exempt, wala lahat. No? Wala siyang output tax, wala ring input tax. So halimbawa, bumili ka ng goods na may VAT. Anong mangyayari pagka VAT exempt ang business mo? Consider yung VAT na expenses mo lang. Hindi mo siya pwedeng i-claim na input. No? Okay. Ito, importation of professional instruments and implements, tools of trade, occupation or employment, wearing apparel, domestic animals, and personal and household effects belonging to persons coming to settle in the Philippines or Filipinos or their families and descendants who are now residents or citizen of other countries, no? And then such parties referred to as overseas Filipinos, no? Ano yung dinagdag dito sa train law? Kasi dati meron na tong provision dun sa mga unang VAT provisions pa. Pero anong dinagdag dito sa train law? In quantities and of the class suitable to the profession, rank, or position of the persons importing said items for their own use and not for barter or sale, accompanying such persons or arriving within a reasonable time. So, anong sabi dito? Ito yung mga dala-dala ng mga overseas Filipinos pauwi dito sa Pilipinas. Pero ang sabi dito, kung gaano siya karami at anong klase, depende na daw yan sa profession or rank or position ng persons importing said items. Sino mauna magdidetermine dyan? The Bureau of Customs, no? Kasi, iba yung sabi ko nga sa inyo, pagka imported goods, the one collecting the value added tax is the Bureau of Customs. So, sila na mismo ang una magdidetermine dito kung batable ba o hindi itong mga effects na dala ng ating overseas Filipinos. So, ang sabi nila, in quantities and of the class suitable to the profession. Halimbawa, domestic helper ka and you are earning how much sa trabaho mo. Pero pag uwi mo dito sa Pilipinas, may dala-dala ka na mga goods na marami na hindi mo mapaliwanag more than what you are earning in abroad. So, maku-question po kayo sa Bureau of Customs. Dapat daw suitable to the profession, rank, or position of the persons importing said items. Kasi meron akong mga naging kaibigan na nagtatrabaho sila abroad, matataas ang mga pwesto. Pag uwi dito, may dala-dala sila na mga imported na vehicles, no? Mga luxury na vehicles. Hindi pa rin sila pinapabayad ng customs because, anong ibig sabihin nun? Kaya po nilang bumili because of their status, because of their earnings abroad na mada-justify nila, no? So, ito po yung ibig sabihin dito sa provision na to na exempted sa VAT. Okay. So, sabi ko na sa inyo, sino ang magdidetermine yan? Una, the Bureau of Customs. No? Okay. Services subject to percentage tax under Section 5 of the tax code as enumerated below. So, sino pa yung mga exempt? Sale or lease of goods, properties, or the performance of services of non-VAT registered persons other than the transactions na hindi po siya nag-exceed ng 3 million pesos. So, under the train law, our threshold for VAT is 3 million. Dati, 1,950,000 yan. No? So, ngayon, 3 million na. So, tinaasan yung threshold. Okay. Ano pa? Itong sale of real properties exempt from value-added tax. No? Yung nag-question sa atin yung how much is the threshold na ngayon,
right now, yung sa mga sale of residential assets, for lot is 1.5 million and for house and lot 2.5 million, exempted po siya sa VAT. Pero pagdating ng 2023 after the train law, 2 million. No? So, sale of real properties not primarily held for sale to customers or held for lease in the ordinary course of trade or business. No? So, yun yung mga hindi na po subject to value-added tax. Ito yung pagbebenta ng real properties. Pero may ano po dito may kumbaga sa may twist ito at saka may minsan uh, kahit na sinabi dito na sale of real properties not primarily held for sale to customers, hindi siya subject or exempt siya sa VAT. Pero, may twist. Ano yung twist dito? Pagka yung binenta mo na real property, kahit hindi siya held for sale to customers, pero, the selling price is 3 million and the classification of the asset is residential or industrial, magiging subject pa rin siya sa VAT. No? Kaya, ito, po pwede ito sa mga properties lang na maliliit at saka hindi siya classified na commercial. If the real property is not held for sale to customer or held for lease in the ordinary course of trade or business, but the same is used in the trade or business of the seller, the sale thereof shall be subject to VAT, being transaction incidental to the taxpayer's main of business. Bakit siya incidental to the taxpayer's main of business? Kasi pinapaupahan niya yung property. So, ordinarily, talaga negosyo siya, ginagamit niya yun. Incidental to the main business. Halimbawa, pinapaupahan niya. So, that is already used in business. No? So, in that case, yung sale of real property will now be subject to VAT. Sale of real properties utilized for low-cost housing as defined by Republic Act number 7279, no? So, pagka ginamit siya sa low-cost housing, hindi po siya subject sa VAT. But of course, may threshold, no? Low-cost housing, ito yung mga project intended for the homeless, no? Na low-income family beneficiaries. Kaya, binigyan sila ng exemption sa VAT kasi, iba yung VAT natin is VAT on consumption. So, hindi mo pwedeng i-tax ngayon yung low-income earners kasi sila yung papasan ng VAT. Kaya, tinanggal po yung VAT doon sa mga low-cost housing projects. Okay. Sale of real properties utilized for socialized housing, no, where the selling per unit is 450,000. Ito yung sa mga low-cost housing, 450,000 exempt sa VAT. No? Okay, so socialized housing also referred to projects intended for underprivileged and homeless. Under the Unified Home Lending Program or any equivalent housing program of the government. Okay. Sale of residential lot, ito ito yung 1.5 million. Lot lang ang binenta. Pag house and lot, ang limit is 2.5 million, no? So 2.5 billion for house and lot, 1.5 million for lot only. Sale of residential, hindi siya subject sa value added tax. Kailan siya maging subject? If 2 or more adjacent residential lots, halimbawa, sinabi na natin, yung isang lot is 1.5 million exempt, dalawa yung binili mo. So, magkano na yung binili mo? 3 million na. Okay. So, bakit pag dalawang binili, subject to VAT na? Kasi ang sabi nga natin, VAT is a consumption tax. Ang pumapasa ng VAT is the buyer. So, bakit tinanggal ang VAT? Kasi hindi niya kaya, no? Maliit lang siya. Pero bumili siya ng dalawa. So, ano ibig sabihin? Kaya niya. So, papatungan siya ngayon ng VAT kasi sumobra na siya doon sa threshold, no? Kasi yung 1.5 million ang isa, bumili siya ng dalawa, edi 3 million na yon. So, nagiging subject na siya sa VAT. Okay.
Oh, kahit pa daw yung adjacent lang, yung residential lots, at saka may separate title, at saka may separate tax declaration, at saka iba rin yung deed of sale. Pero isa lang yung buyer, so magiging subject pa rin siya sa value added tax. No? Ito na yung isa sa mga sinasabi ko na ngayon sa inyo na very specific na yung ating mga regulations ngayon. Kaya madali siyang i-implement. No? Walang kahirap-hirap. Okay, so beginning January 1, 2021, malapit na, ilang months na lang kasi July na ngayon. August, September, October, November, December. 5 months na lang. O 2021 na sa January. No? VAT exemption shall only apply to sale of real properties not primarily held for sale to customers or held for lease in the ordinary course of trade or business under Republic Act number 7279, no? Magkano na ang, ito yung sinasabi ko sa inyo kanina, magkano na ang selling? 2 million, no? Sa ngayon, 2.5. 2023, 2 million. Every 3 years, the amount shall be adjusted to the present value using the Consumer Price Index. Nagbabago naman po yung amount to be determined. List of residential units with a monthly rental per unit not exceeding 15,000. So ito 'yon ang haba ng explanations dito, no? Pero explain ko na lang sa inyo na ang residential unit basta ang rental mo is 15,000, hindi siya subject to value added tax. Residential po to ha. Pagka commercial regardless of the amount talagang pag umabot siya ng 3 million, batable talaga 'yan, no? So, ito namang residential units, basta bawat unit, ang paupa mo is 15,000. Kahit mag-exceed pa siya sa 3 million, hindi ka pa rin batable. No? So, 15,000 lang. Bakit? Ano na naman po yung rationale natin dito? Because value added tax is a consumption tax. Sino tinatax dito? The consumer. So, pagka ang upa mo is 15,000, ibig sabihin, mahirap lang yung muupa. So, hindi na siya dadagdagan pa ng value added tax. Ini-exempt na siya para hindi mahirapan yung consumer. Meron na? Ma'am, may isang question lang po. Okay. Galing po kay Remy Adarme. Ma'am, sa inventory list ng sari-sari store at the end of the year na nag-avail ng 40% OSD, Optional standard deduction. Okay. maraming items tindahan, pwede na rin ba ang estimate lang? Estimate. Sa bagay, hindi naman, sa totoong buhay po, hindi naman nag-a-actual talaga. Especially sa sari-sari store. Siguro kayo yung mas nakakaalam, especially na, kumbaga sa ano, halo-halo na kasi yung, kahit sa isang item lang, halo-halo na yung pag-acquire nyo dyan. So, sa accounting standards, allow naman po na i-estimate nyo lang kasi ano nga bang sabi doon, lower of cost or net realizable value ng inventory. Pero ang sabi po kasi ng BAR, cost, no? So, kung yung cost na yan, magkano nyo siya binili? So, siguro pag nag-costing na kayo, hindi yung magkano nyo siya binenta, halimbawa, yung isang sabon, binibenta mo yan 7 pesos, pero ang cost mo dyan, 5 pesos lang talaga. Doon mo siya i-value sa 5 pesos, hindi doon sa 7 pesos. So, hindi selling price. So, ganun na lang po yung gagawin ninyo. Kasi, mamaya sabihin mo, estimate, pero dinagay mo siya doon sa selling price. Doon po siya sa cost ninyo ilagay. No? Wala pang markup. Okay? Wala namang, yun lang po. Sige. So, yan po yung mga explanations natin sa 15,000. Ang haba niyan kasi ang dami niyang mga example, no? So yung mga may concern dito, mga nagpapaupa ng residential dwellings na mga apartment, tingnan ninyo yan kasi napakaraming example diyan. Another na exempt from the VAT are the transport of passengers by international carriers, sale, importation, or lease of passenger or cargo vessels and aircraft, including engine, equipment, and spare parts thereof for domestic or importation transport operations. No? Dapat saan sila naka-register? Sa marina. No?
Importation of fuel, goods, and supplies by persons engaged in international shipping or air transport operations. So, pati yung importation ng fuel, pagka international shipping or air transport, also exempted from VAT. Provided that the fuel goods shall be used for international shipping. Basta kasing ano ba ang VAT? VAT is tax on consumption. So, bakit ka in-exempt? Kasi hindi mo i-consume dito sa Pilipinas yung binili mo. Kaya nga sinabi dito, yung importation ng fuel of goods, exempt siya sa VAT provided doon mo siya gamitin sa labas ng Pilipinas. So, binili mo lang siya dito, magre-refuel ka halimbawa, pero definitely, doon mo siya gagamitin. Aalis ka sa Pilipinas, lalabas ka ng Pilipinas. No? Doon mo siya gagamitin sa ibang country. Kasi kung hindi, dito mo siya ginamit sa Pilipinas, magiging subject to VAT siya. Okay? Services of banks, non-banks, financial intermediaries performing quasi-banking functions and other non-bank financial intermediaries. Bakit? Kasi subject sila sa gross receipt tax or the percentage tax. No? So, ito yung mga banks, mga pawn shops, hindi yan sila subject sa VAT. Pero, mind you, yung mga lending investors, yung mga financing, subject po yan sa VAT. No? Itong sinasabi lang dito, banks, non-banks, financial intermediaries, performing quasi-banking functions and other non-bank financial intermediaries. Okay, so hindi po sila subject sa VAT, only percentage tax. Ma'am, may question na. Okay. From Jo Marie de la Paz ulit, ma'am. Ma'am, para saan po ba yung QAP, SAWT, SLSP ng BIR? Madali lang, sulat natin. Kasi, anong sabi niya? Yung QAP. QAP Tapos, SAWT. SAWT. Tapos, SLSP. Yun, ma'am. Para saan daw po yung... Okay. Itong QAP, ito yung quarterly alpha list. Dati ito map to, monthly alpha list. Kasi dati monthly yung ating nire-require, no, yung map. Ngayon, ginawa siyang QAP, quarterly alpha list of payes. Bakit quarterly alpha list of payes? Ito po yung halimbawa tayo ay top 20,000 withholding. Halimbawa lang po yan ha. Kasi pwede rin namang hindi top withholding agents ang magwi-withhold. Ito yung nagwi-withhold ng creditable, no? Expanded withholding tax. Ano yun? Ano mga sample? Yung 2% natin sa services, no? Yung 2% natin sa utilities, yung 5% sa rental, no? Creditable yan doon sa supplier natin. So, pag nag-withhold tayo, magbibigay tayo ng BIR Form 2307. Tayo yung withholding tax agent doon, no? So, anong nire-require sa atin? Mag-attach tayo doon sa quarterly payment natin ng expanded withholding. Mag-attach tayo ng QAP, the quarterly alpha list of payes. Sino itong mga payes? Ito yung mga winidholdan natin. Ito yung mga supplier natin na nung tayo yung nag-withhold sa kanila, no? Kasi nagbayad tayo sa kanila, nagbayad tayo sa supplier, nasa atin yung pera. So, ano sabi ng gobyerno? Since ikaw yung payee, ikaw yung nagbayad dun sa supplier mo, bago mo ibayad sa kanya, i-withhold mo na yung certain percentage. So, quarterly alpha list of payes. Tayo yung payes kasi tayo nagbabayad sa mga suppliers natin. Kaya, tayo nag-withhold. Tayo nag-issue ng 2307. So, ito yung quarterly alpha list. Ito yung gagawan natin ng alpha list or yung listing kung sino yung mga na-withholdan natin. No? Attach natin yan doon sa quarterly natin na creditable withholding tax. Ito namang summary alpha list of withholding taxes, ito yung alpha list po natin sa mga empleyado. No? Dati ginawa din itong monthly, pero ngayon kailan to ginagawa? Alpha list na to, yearly.
no? Pag ano na tayo ng 1604 CF natin. Itong 1604 CF for the compensation, atas tayo ng alpha list, no, ng mga empleyados natin. So ito yung South para sa empleyado, yung QAP para sa yung mga supplier. Ano naman itong SLSP, Summary List of Sales and Purchases po ito pag VAT registered person na, no? Dati 2 million na purchases lang, 1.5 million na purchases, 1 million na purchases, 2.5 million na sales. Dati yan lang ang sinasubject to Summary List of Sales and Purchases. Ngayon hindi na. Regardless of the amount, basta VAT registered ka, you have to submit the Summary List of Sales and Purchases. Ano po itong Summary List of Sales and Purchases? Ito yung listahan mo ng mga customer mo at saka yung mga supplier mo. Yung customer, yun yung Summary List of Sales. Yung purchaser mo, yung supplier mo, ito yung Summary List of Purchases. Ano yun? Bakit magbibigay ka niyan? Kasi saan mo kinuha yung output tax mo? Nanggagaling yan doon sa gross sales mo. Nanggagaling yan doon sa libro mo, sa summary list of sales mo. Saan naman manggagaling yung input mo? Manggagaling yan sa summary list of purchases. O kaya tayo pinapasubmit. Saan yan napupunta? Yung summary list of sales and purchases natin, pumupunta po yan sa database ng BIR na pag binigay mo na yan doon, magkakaroon siya ng automatic matching with your supplier, with your customer, at pag meron kang customer na hindi mo na i-report, at nag-report naman yung customer mo sa BIR, magkakaroon ka ng letter notice, padala ka ng notice, kasi hindi nagmamatch yung benta mo doon sa record ng mga bumibili sa iyo. So, yun po yung purpose ng Summary List of Sales and Purchases, or ito yung VAT relief natin. Ano yung ibig sabihin ng VAT relief? Reconciliation of listing for enforcement. Ito yung letter notice. Pag hindi nagmamatch yung nire-report mo sa nire-report ng supplier mo or ng customer mo. Ito ma'am, from Malona Villaflores ulit ma'am. Ano po ang tax sa rental below 15,000 sa residential? Yung tax, exempted po sila sa percentage tax basta hindi umabot po ng 3 million ang kanilang sales, no? At hindi rin lumagpas sa 15,000. Income tax lang po. Tapos may follow-up siya, anong rentals na residential na hindi VAT at hindi rin percentage tax? Okay. Ang rental po na residential na hindi VAT, ito yung 15,000 and below, no? At hindi rin siya percentage tax, 15,000 and below. Kailan siya magiging VAT at kailan siya magiging percentage tax? Magiging percentage tax siya kung ang renta mo sa residential is more than 15,000 at below 3 million ang sales mo, subject ka sa percentage tax. Magiging VAT siya kung ang renta is more than 15,000 a month and then umabot na siya ng more than 3 million in a year, magiging VAT na siya. No? Ito ma'am, galing po kay Teng Bautista. Shout out kay Miss Ting. Oh, nakahabol. Pwede po bang ipasok sa book of accounts kahit walang OR or sales invoice? May mga expenses po kasi officers ng association namin na walang mga kaukulang resibo. Ano po dapat ang gagawin dito? VAT ba sila? Hindi. Wala man siyang... Kasi ang VAT kasi mahigpit. Pag may pinasok ka doon na walang resibo, hindi siya tatanggapin ng system kasi nandoon na yung mga information na dapat. So pagka wala, hindi siya tatanggapin ng system. Pero kung sa manual, tatanggapin siya. Subject to penalty. No, pwede na may pasok sa libro kahit ano. But subject to penalty later on pag na-audit kayo. No? So, ano the best na gagawin? Dapat talaga may resibo. But in the event na wala talagang resibo, pero kailangan ninyong mag-record sa libro, then be it, i-record ninyo na walang resibo but subject to penalty. No? Dapat magkaroon kayo ng siguro board resolution, i-resolve nyo talaga yan sa meeting ninyo, especially sa mga associations, sa mga corporations, i-resolve ninyo yung issue na yan kasi
In that case, kailangan nyo mag-record pero walang resibo. So, that will be subject to penalty later on. Ano daw po sila, ma'am? Humabol siya, ma'am. Non-VAT daw po. Non-VAT. Yes, ma'am. Kahit naman non-VAT, kailangan pa rin ng resibo. No? Kahit kailangan pa rin ng resibo, especially if purchases yan. No? Especially if purchases. Kailangan pa rin ng resibo. Kaya sabi ko sa inyo, pwede namang i-record but subject to penalty later on. Yung pa lang ulit, ma'am. Okay. Sige. Another item na exempt sa VAT is the sale or lease of goods and services to senior citizen. Ano yun? Republic Act numbers 9994 at saka yung expanded na siya na Republic Act 10754, no? Ito yung expanding the benefits and privileges of persons with disability. So, yung mga PWD at saka yung sale to senior citizens, no, meron na tayong video dyan on how to compute yung discount. Saka paano natin i-compute, sinesegregate yung VAT, tinatanggal yung VAT doon sa total selling price. No? So, yung sale na yan is exempt to VAT. Hindi na sila subject to VAT. Kaya pag nagbenta tayo, hindi yung price natin, inclusive of VAT na, pag nagbigay tayo ng discount at nag-record tayo sa libro, tanggalin muna natin yung VAT. But be sure din na sa libro, papakita nyo rin paano nyo tinanggal yung VAT kasi may mga column niyan doon na ipi-fill up natin yung net of VAT na amount. Huh? So, ma'am, may question ulit, ma'am. Paano kaya i-account yung petty cash expenses? Does it need to have receipts or i-allow po ng BIR kahit walang resibo? Meron po bang revenue regulation about ito? Yung sa withholding natin, 'di ba, yung mga casual sale na sinasubject din sa withholding tax. Actually, doon po sa sinasabi mo na yung reimbursement ng expenses kung wala ng resibo, wala po tayong regulations diyan kasi ang regulations natin talagang lahat ng mga expenses natin should be supported by receipts. Wala pong exemption doon sa receipts. Kaya nga, walang exemption yung issuance of receipts. Kaya wala ding exemption yung ikaw ang bumili at hindi ka binigyan ng resibo. No? So, dapat talaga may resibo. So, pag sinabi mo na may exemption ba, wala pong exemption. O, dapat talaga may resibo. Tapos, ma'am, sabi po ni Jo Marie de la Paz Bolet, sana may book din po kayo or discussion about tax amnesty. Yes, sige po. Actually, ito yung sa tax amnesty natin kasi dapat pa rin natin to i-discuss yung tax amnesty because na-extend po siya hanggang December. Yung ang tax amnesty on delinquency kasi dapat tapos na yun eh, no? But because of the pandemic, in-extend po siya hanggang December 2020 kaya pwede pa natin i-discuss ulit. And another is the estate tax amnesty, no? So maganda ito, yung sa estate tax amnesty, yung halimbawa may mga properties yung mga deceased persons na hanggang ngayon hindi na transfer. So makakahabol pa tayo because hanggang next year pa po yung amnesty on estate tax. At ano yung benefits natin doon? Instead na napakataas ng rate ng estate tax noon, parang ginaya na rin siya sa train law na 6% lang yung babayaran natin at wala pang mga interest or penalties. So napakalaki po talaga ng availment or ng benefits natin on the availment of the estate tax amnesty, no? So siguro magkakaroon tayo ng video dyan on how to avail kasi based doon sa experience ko, ang dami pong gusto mag-avail ng amnesty on the estate tax. Ang problema nila is documentation because estate tax availment of the estate tax amnesty requires na meron kang title, meron kang tax declaration. Yung ownership mo hindi questionable. Wala kang ipapakita na title. Deed of sale lang. No, ang dami pong gustong humabol pero kulang ng documents. So in that case, yun yung magiging constraint na hindi nakakapag-avail ng tax amnesty. No? So sayang. Kaya ang masasabi ko sa lahat, no, kung meron kayong mga transactions, documentation is very important, no? Huwag kayong pumayag na deed of sale lang, bumili kayo ng lupa, deed of sale lang ibigay sa inyo, pero yung title wala. So,
yung problema na yan, mamamana yan down to the next generation nyo. Kasi, anong proof mo na ikaw yung owner, wala kang titulo? No? So, gusto mo ipa-transfer, gusto mo buy ng estate tax, nasa iyo yung lupa, pero wala yung titulo, paano mo mapa-transfer? No? Pero, maganda na yung wala kang, halimbawa, hindi mo naiwasan talaga, wala kang titulo, pero nasa iyo yung lupa. So, that's a prima facie din evidence na ikaw na yun, and for how many years nasa sa iyo. Kasi, minsan, wala na sa iyo yung lupa, wala ka pang titulo, didob silang hawak mo, kawawa ka. No? So, be careful with those transactions. Especially, yung mga transactions natin are registrable. Ano yung mga registrable na mga properties dapat? Yung mga lupa, shares of stocks, registrable po yan. Ha? Yung pagbili natin ng mga shares sa korporasyon. So, kung tayong papayag na hindi ka bibigyan ng shares of stocks. At dumadaan din po yan sa BIR, may clearance yan. And then, itong mga vehicles, registrable din po yan sa LTO. No? So, huwag tayong papayag na hindi tayo bibigyan ng mga dokumento pagdating sa ganyan. Kasi mahihirapan tayo. At yun ang nakikita ako na problema ng mag-aabil ng estate tax. Okay? Wala naman. Sige. So, transfer of property pursuant to Section 40C of the Tax Code. Ano tong transfer of property? Ito yung mga merger, consolidation. So, exempt din po sila sa value-added tax. Likewise, exempt din sila sa capital gains tax. And then, services of, ito tapos na to ha. Services, association dues. Ito yung pinag-awayan dati ng mga condominium owners, no? Na biglang sinabject sa association dues, sinabject sa VAT, no? Ngayon, ito na talagang sa batas na talaga, no? Nasama na sa codal provisions ng NIRC na yung association dues, mga condominium dues natin, hindi talaga siya subject sa VAT. Kaya dito, expressly provided na talaga na exempt. Sale of gold to the Bangko Sentral ng Pilipinas, ito po, inamend talaga to ng train law. Why? Because in the previous law that we have, sale of gold to the Bangko Sentral ng Pilipinas is zero rated. Ngayon, nandito na siya sa exempt. So, ano mangyayari? Pagka nagbenta ka ng gold, dati, meron ka pang refund sa input tax. Pwede ka mag-claim. Ngayon, wala na. Why? Kasi exempt ka na. So, ano ba yung exempt? Walang input, walang output. Okay. AA, sale of drugs and medicines prescribed sa mga diabetes, high cholesterol, hypertension. So, beginning January 1, 2019, kaya effective na to last year pa. No? So, walang VAT na. Kaya may mga clients ako na wala na, hindi na sila nagbabayad kasi in-exempt na. So na, sale or lease of goods na hindi umabot ng 3 million. Do not exceed the amount of 3 million. So hanggang 3 million, exempt sa VAT. No? Self-employed individuals and professionals availing of the 8% tax on gross sale and or receipts and other non-operating income. No? Exempt sila sa payment of the 12% VAT. So, wala po silang babayaran na VAT. Bakit? Kasi percentage sila eh. Hindi umabot ng 3 million yung kanilang income. Pero, since itong mga option rate na 8%, yung 8% na yan, 5% on income yan, at saka 3% on percentage tax yun ang binabayaran. So, exempt sila sa VAT. Okay. So, mga ano na lang to. Yung ibang example, no? Section 4.109-2, exempt transactions may be registered for VAT purposes. Bakit po? Kasi optional po ang registration ng VAT, no? So, halimbawa, exempt ka sa VAT, pero gusto mong mag-VAT, then pwede, tatanggapin ka ng BIR. But, anong mangyayari? Since optional na yung VAT, nagpa-register ka as VAT. For a period of 3 years, hindi ka pwedeng magpa-divert into non-VAT. No? So, yun ang parang may lock-in period ka. Pinili mo mag-VAT, hindi ka naman VAT. O, ngayon, balik ka ngayon sa non-VAT. Hindi pwede. Hintay ka muna ng 3 years. No?
So, parang lock-in period kasi nag-optional ka ng VAT, hindi ka pwedeng umalis sa VAT, no? Ano mangyayari kung bumaba na yung sale mo? Ba, hindi na umabot ng 3 million, still subject ka sa 12% na value added tax. Okay. Sige, mga sample lang yan. Claims for input tax on depreciable goods. Tapusin na natin to. Ba't anong oras na ba? 10:08 lang. Okay. So, meron pa tayong nanonood? Wala na. Meron may question pa nga po Oh, muna eh. sige. Sige. Regarding sa purchases like aggregates from small quarry group of persons na walang receipts, but we withhold it from them, can they be considered as deductions to? Yes po. Yes po, pwede talaga. Nag-withhold kayo, wala silang resibo. So, siguro, ang gagawin dyan ng BIR, sila yung hahabulin. No? Kasi lalo na itong mga quarry, dumadaan naman yan sa barangay, no? Sa local government. So, may extraction. Pero, as much as possible po, talagang manghingi kayo ng resibo. No? So, avoid natin na yung walang resibo. Pero, sabi mo nga, nag-withhold kayo, siguro that's one thing na i-consider sa atin. No? Pero, ang pinaka-importante talaga, nag-withhold. Okay? So, alanganin na kasi kung umpisa natin itong, marami pa to hanggang sa yung sale to government. Gusto kong i-explain talaga sa kanila yung sale to government na final tax na 5% tapos nagiging creditable na pagdating ng 2021. Malapit na. So, alanganin na tayo ngayon sa oras. No? At saka yung ating nanonood, naantok na. No? So, itong section 4.110-3, explain natin to sa next live streaming po natin. Plus, may time pa tayo na explain pa rin natin yung sale to government. No? Magandang topic yan. Actually, meron na akong mga slides dito for the video. No? Hindi lang namin na-shoot dahil may mga iba pa tayong trabaho. Pero, naka-ready na po yung mga slides natin dyan. At saka yung mga request na mga topics ng mga YouTubers natin, hindi po namin kayo mapagbigyan kaagad-agad, but we are preparing our slides. No? And next week, we have our certificate program for transfer pricing. That's a one-day program. Ano po yung i-discuss dyan? About the transfer pricing. Ito yung related party transactions po. No? So that's a 5-day seminar, and hopefully we can record the seminar at i-live namin sa inyo or i-replay na lang po namin sa inyo para naman maka-avail yung iba, no? Na may gusto talaga at gusto pang malaman yung about transfer pricing. Okay? Ma'am, may nag-suggest po. Okay. Discussion din about LOA. Yes po. Kaya nga sabi ko, napakaraming topics po talaga ng sa taxation. Kaya nga wala nang katapusan to Ang letter of authority, sa ano na po yan, no? Sa investigation sa tax audit. No? So, i-discuss natin yan. Ano yung, sa ibibigay ko sa inyo yung checklist on the tax audit na mga requirements. Saka ano yung gagawin nyo pagka natanggap nyo na yung letter of authority. Yan na yung umpisa na yung iba, pinagtataguan ang BIR pag nakatanggap na ng letter of authority. Hindi po natin yan gagawin. Bakit? Kasi sasakit lang yung ulo natin. Why? Because we are giving BIR the opportunity to assess us based on the best evidence obtainable after due process. No? So, i-assess tayo ng BIR, wala tayong magagawa. Kasi, hindi tayo nagpakita ng libro, ng documents. So, importante talaga. Kaya nga, ang sabi ko sa mga accredited tax agents, no, na nag-seminar na sa atin noon, yung comprehensive na 3 days, talagang it starts with, a good compliance starts with bookkeeping. No? Kasi, pag wala kang libro, wala ka talagang panalo pagdating sa tax audit. Makiusap ka na lang. Why? Kasi wala kang ipapakita. Pero kung may ipapakita ka na dito nanggagaling yung mga transactions mo, ito yung record mo, supported with official documents, then, yun lang naman po yung purpose kasi ng audit I-ascertain kung tama yung binayaran mong tax. So, wala kang ipapakita.
ano na lang gagawin mo, makiusap ka doon sa magkano yung penalty imposed sa'yo. No? So, wala kang leeway na i-depend yung sarili mo. Pero kung kumpleto tayo sa documents, kumpleto tayo sa compliance with the recording ng documents natin, then ano tayo, relieve tayo pagdating sa tax audit, no? Experience ko yan because for 29 years po, I'm conducting audit and investigations. So, isa lang talaga yung crucial na problema na nakita ko during audit. Walang record na pinapakita ang kliyente. Bakit? Kasi uncertain daw sila eh. Kahit daw magpapakita sila ng libro, meron pa rin deficiency. Tama naman po yun, na meron pa rin deficiency. Bakit? Kasi hindi mo ma-perfect ang compliance pagdating doon sa recording. O kaya magkakamali ka doon sa treatment or sa technicalities ng taxation. Kasi inherent talaga na very technical ang taxation. So, pero yung as to the basic, no? As to the basic, wag na natin dalhin yung ating ano doon sa pinakamahirap. Doon na lang tayo sa basic. Record na your sales, record your expenses. Yun lang naman hinahanap ng LOA, ng Letter Authority. No? Okay. Sige, magkaroon po tayo niya na specific discussion about that. Okay? Wala na? Wala na, ma'am. Okay, so shout out po tayo sa lahat po ng nakinig sa atin on our live streaming. Good evening po and thank you. And then sa mga YouTubers natin, sa mga subscribers natin, ang aim po talaga ng ating tax training is for better tax compliance. So, see you again on our next live streaming and hopefully makadagdag na po kami ng mga tutorial videos dun sa mga request ng mga YouTubers natin. Pagbigyan namin kayo ng mga more tutorials pa para kahit paano makakatulong sa atin. And of course, also more tax updates. Kasi kagaya ko, no? Nag-retire na ako sa BAR. Yung mga alam ko noon, ang dami ng mga amendments ngayon, no? So, lahat tayo kailangan proactive. Lahat tayo dapat nag-update. Hindi pwede talaga hindi ka mag-update ng knowledge. Kasi ma'am, shoutout po natin si Miss Anging, ma'am. Nanonood lang po siya. Nakahabol si Miss Anging. Okay, tinitingnan ko rin yung mga video mo, no? Si Gemini. Okay, Gemini, shoutout also. Palagi din yan nandyan. Sabi ma'am ni Ma'am RD, see you next week daw po. Yes. Naka-arrange na yung upuan mo na compliant tayo. Okay. Sige. Okay, so thank you very much sa ating mga YouTubers and kung mayon naman pa po kayo mga concern, may mga katanungan pa, pakilagay na lang po sa comment section po ng ating channel para naman po mabigyan namin ng answer. No? As much as possible, talagang linalagyan natin ng provisions ng batas para at least kayo rin matingnan ninyo kung ano yung mga legal basis. Thank you. Yung mga kasama natin, ngayon kasama natin si Sir Harry, si Sir Alvin, no? Sorry po sa technical difficulties kanina pero nakabawi